Maulan na Sunday ngayon. Ika 19 times natin sa racetrack. Tingnan nyo ang racetrack. Wetty. Okay. Shoutout nga pala kay Soroyta TV. Soroyta by TV. Salamat sa comment at saka sa position sa orbita namin na vlog. Okay, mga ka-partner, Prince JP, please subscribe. Ini si ketawa lang. Please mga partner, tuloy practice. Minor siya. Subscribe. Kaya bro, maulan na Sunday. Watch out mga kapatid! Okay mga ka-partner, naka-frame lang yan! Naka-frame! Ala! Oh, may frame pa yan! May frame pa yan! May frame pa yan! Sinong lalaban? Sinong lalaban? Saan niya nakakita ng motocross na naka-frame lang? Saan kayo makikita ng motocross na naka-frame lang? Ano yung sekreto? Oh mga ka-partner, katuwaan na talaga. Nag-volunteer yung mga sample na friend na mag-cross. Ayun! Lagi. B. Can't buy. Oh, ha? Difference between 14 Romario. Yan na. Oh, ha? Para sa inyo. Para
Oh, ha? Oy! Kuya! What happened? Ayos ka lang ba dyan? Ayos ka lang ba dyan? Ah, you know I'm going it. Saan? Okay, happy viewing. Hello. Tingnan si Nel. Huwag magsinila siya, makuha daw niya. Magsapatos siya, di niya makuha. Ano? Kaya ako, naligid naman ko. Online lang sa akin, naligid na. Okay mga kapartner, maulan na Sunday, grabe ang ulan. Subukan natin kahit maulan. Okay. Grabe ang ulan. Woo! Tingnan mo ang daan. Hindi na to race track. Trail na to. Tatay ng kamay, kahit maulan.
Sir ka rin. Oh, ang gulong ko sa front. Partner, sinong makakala ngayon? Grabe ang ulan. Woo! Wet and look. Woo! Grabe. Sige, larga ng larga, kuya bro. Gijump. Ah. Allah. Wow, power! Woo! Ano masabi niyo sa maputik na daan? Wala si Kwan. Hey boy! Ay bro, bakit vlog mo ni? Baka ninyo eh. Keeper! Ano sabi niyo kay sir? Sabi, meron pa, tinitira ka eh. Ikaw, Roland. Kahit basang-basa sa ulan, tinitira pa rin. Kahit kagabi, tinitira? Galing, galing! Sabi na kay ka, sir. Ayun na. Ayun ang motor. Tira ang motor. Tatay akong motor. Tubig na eh. Tugaw. Na. Nawandar. Carb. Ha? Ha? Lows? Ha? Lows no? Oh. Like ka.
Ha? Punta mo na doon. Doon muna sa ano. Ano? Oh, yung isa oh. Nasa suok. Yo. Roland kayo eh. Ay, Rayos. Partner Roland, hindi pumunta dito kasi maulan. Mga kapartner, nasira yung motor ko. Tira naman. Ha? Yo mga kapartner, kahit maulan. Tira ka na. Gogen! Okay mga kapartner, kahit maulan, tuloy pa rin ang practice ng Daddy Jeff Motovlog at saka yung team partners natin. Oh yes. Alaba! Ba! Go kuya! Grabe. Rain or shine mga kamartner. Grabe. Tura, hanging on the bridge. Bawat ya. Pawira kayo eh. Lalala.
Game. Daya na. So mga kapartner, umulan, bumagyo. Nandito pa rin na DJ Motovlog para sa inyo. So mga kapartner, lahat ng natagpuan nyo ay pawang katuwaan. Next week po, babalik po kami. Mga kapartner!